Mga board, nami dire sa beach resort sa Barangay Kilim, ang pangabit private place ni. Ay problema tungod kay exclusive na kami nakasuod dire nga gitugutan mi sa tag-iya. Walay nakahalo nga lain kami rang pamilya. Kasi ang uban namong kataban na cottage o resorts siradaan tungod kay na may protocol nga dajag ang IATF din sa City Abaybay, pero lain makasagol lain nga tao. So, kamera tanan diha pamilya. Mga board, nami dire sa beach resort sa Barangay Kilim. Ang pangalan nga beach is 𝓑𝓮𝓪𝓬𝓱 Beach Resorts. Ito ay private place ni. Ay problema ni sa COVID tungod kay exclusive na kami nakasuod dire nga gitugutan mi sa tag-iya. Walay nakahalo nga lain kami rang pamilya. Kasi ang uban namong kataban na cottage o resorts siradaan tungod kay na may protocol nga dajag ang IATF din sa City Abaybay, pero amo ning gihangyo ang tag-iya ining kuan nga okay ra man di ay kung way lain makasagol lain nga tao. So kamera tanan diha pamilya. Siya nga pala yung pera na binigay sa anak ko, maraming pasasalamat ko dahil binigyan ako ng puhunan sa anak ko. Yung pera na binigay sa anak ko, gagamitin ko sa pagdagdag ng palit ng biik. Kasi yung binili ko dati na biik, 4 na lang yun. Tapos may plano ako na bumili ng iba pang hayop gaya ng pugo, pabo at saka yung manok nga galing sa China, yung brown ng itlog. Kasi mag-farm kasi ako eh. Yun. Kung sino man nakaalam na mayroong kilala na nag-alaga ng pugo, message na lang sa yung pera na binigay sa anak ko. Yan ang puhunan na hatiin ko yon, tapos mag-invest ako ng pera. Siguro ang bibilihin ko ng pugo mga 200 siguro piraso. Yung pugo na ready to eat na. So okay guys, ligo muna tayo. Happy Father's Day!
Pauwi naman kami mga boards. Huwag mong galing kami ng mga ligo, pauwi na kami. Huwag mong kalimutan pag like at sa pag subscribe at saka pag share. Salamat. Bye bye.